Mm, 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 mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng sinigang na baboy mga kapudibis at meron tayong sausawan patis at meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po mga foodie babies. At gusto po namin i-shoutout si St. Peter. Si St. Peter, shoutout sa'yo. Diyos ko naman, Lord. Oh. Sino ba naman di mapapa-shoutout kay St. Peter dito? Haba. Sarap. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Manganta mo mga foodie babies. Lambot. Oh my God, sarap. Sabaw. Sarap. Nakakawaki tsura sa asim. Diyos ko tayo. Yan o. Mm. Mm. Sarap ng kanin. Collagen to. Collagen. Diyos ko naman. St. Peter, you know that? Say hello. Malapit lang si Velasquez sa atin. Nasamid na ako. Naalala na akong St. Meron na tayo pesto dun sa kanya. Huwag naman. Ay, Diyos ko. Sarap ng kanin. Malambot. Ang sarap, no? Sarap pagkaasip. Diyos ko tayo. Kakatakot. No, no.
Ito pa gulay, ang daming gulay. Malayo sa'yo eh. Sarap. Naalala ka din niya? Mm-mm. Na St. Peter. So, magkikita tayo. Aayusan yung digita. Sasabihin yan, blood pressure reveal. Pagkatapos, i-reveal namin yung BP namin pagkatapos namin kumain. Mataas lahat. Pati cholesterol. Ano naman? Ayan. Sa mga bata dyan or sa mga dyan, wag po kayong gumaya sa amin ha. Ngayon lang po kami kumain ng mataba ni BBM. Madalang lang po kami kumain ng ganito. Tsaka may mga kami, check up at blood works din po kami every 3 months. Ayan. Yes. So, March, yan, meron po kaming blood works ni BBM. Sarap. Lalo na, Kaya sabi ka ako dito sa taba. Taba. lalo na ako, nag-gym ako araw-araw. So, kailangan ko din sunugin yung nakain ko ngayon bukas. Cardio. Ka-cardio. Ikaw nagja-jogging ka, di ba? Laman. Pag puro tabang kainin mo. Nag-jogging ako madaling araw. Alas 5 hanggang alas 6. 6:20. Sino gusto sumama? Ako naman 9 hanggang 11:30. Yan, nag-gym ako. Minsan 8 hanggang 11:30 pag masipag ako. Siyempre, Grumman's Gym. Mag-gym na po kayo. Sa Grumman's Gym. Yes. Sarap na kain. Ang sarap ng kain. Bala, taas ka sana. O, di ba? Linis, no? Gutom yun. Sarap. Kapatay taba. Bulaga. O, diba? Oh my God. Perfect. Perfect. Perfect combination. Oh my God. Gusto mo pa? Okay. Matapang ngayon. Sige ba? Diyos ko. Buti na lang tapos na yung Valentine's. Kundi, Diyos ko. Dapat ito yung kinain natin yung Valentine's. Bakit? Putok-batok. Taba.
Mm-mm. Tapos yung puso natin kawawa. Ganon din yun. Oh. Bumabalot ng mantika yung puso natin. No? Mm. Mm. Sarap ng taba, no? Pero hindi maganda talaga. Huwag araw-arawin. Mm-mm. Bukas, Sabado, Linggo, Domingo kasi ano naman, puro gulay naman yung kinakain. Kapag walang mukbang, Oo. gulay, isda, ayan. Minsan walang ulam. Oo. Pag nakakain. Totoo yun. Mm. Gusto nga. Toyo. Pritong itlog lang ulam namin. Oo, kami din. Oo, totoo yun. Itlog, tapos magdadala yung tatay ko ng talbos ng kamote. Talbos ng kamote, daw ng kamote. Talbos. Talbos. Kalak sa Tagalog, daw ng kamote. Saka mangga. Mm-mm. Off-cam, yan, itlog, isda, gulay. Minsan, oatmeal. May oatmeal naman dyan. Nag-oatmeal ka na kami. Sarap. Solve ka na. Ang sarap. Ang sarap pagkaasim. Tapos, yun nga. Yan po kasi yung ginamit nila kaya madaming taba. Yes. Saan yung tissue dito? Tissue. Nawala yung tissue ka. Ah, Ay, salamat. Ayun, ayun mga kapudibis, napakasarap ng sinigang na liempo yan, ng tapa, ang tsaka maasim-asim, sarap, magluto na po kayo. At syempre, gusto din po namin i-shoutout at magpasalamat sa mga members po namin, Platinum B, sila, Mi Vlog, Mickey D. Albert, Remus TV Watkins, Silver B naman po, I Garcia Vlog, Ron 21 Saudi Vlog, It's Sogi Your Wawa Japinay Akane Vlog, Jeron Maverick, Mads Helen, Janhen Capares, Iñaki Hits, Hampas Lupang Burgis, at sa mga Facebook subscribers po namin sila, Cindy at si I Garcia Vlog. Meron po sila mga YouTube channel at Facebook page. Please mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Thank you so much po. Salamat po. At shoutout din po kay Arilyn Masangkay, Grace Sarmiento, Angeline Kanggaya from Katarmon, Samar. Ayan, sorry po. John Kenneth Tanyares, taga Victoria City, sa Cafe Rocks Family. Yes. Lalong-lalo na po sa kanyang boss na si Ma'am Christine Gonzaga. Ayan, shoutout po sa po, inyo. ma'am. Salamat po sa support. At kay Princess Discutido. Ayan, shoutout po and thank you so much po sa support na po ninyo sa amin ni BBM. At shoutout din po kay Leia Payawan, Baby Allison, Cherry May Macarisa, at kay Regina May Banyares, Catherine James, at sa asawa niya. Shoutout sa inyong lahat. We love you. Jason Laksamana, Yorwa, Senior Mimi, Mads Ellen, Estela Batusin, Edenia Ensali, and Team Matibay. I love you po. Team Matibay, we love you so much. At kay Alma Paredes, ayan, shoutout po. At kay Ma'am Maria Kaluya, Nanay Babes, Nanay Babes, po. Ayan mga kapudibis, meron po kaming Facebook page, pakipollow na po. Ay, at saka po yung YouTube channel ng baby namin na si Yael Pochi. Ayan, 6 years old po siya, naglalaro po ng Roblox. Kaya mag-subscribe na po kayo sa mga anak at pamangkin po ninyo. Yael Pochi po, yan nasa screen po namin, ilalagay namin sa screen. Yael Pochi po mag-subscribe na po kayo. At syempre kay Cook Like Crazy at kay Kusinang Kabalen. Ayan, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.